Puto liig. Para na puto liig, no? Sarap, no? Malapit na magsalita yung likod eh. Ha? Malapit na magsalita. Ito, huwag mo lalakas, relax ka lang. Para matunog siya. Yan. Yun. Pinanata ni ito pa si Charlie, oh. Dami doon lamig, eh. Pintuhan yata yan ng dalawa. Tayo yata sila ng paternity. Tatayo ng paternity yan. Sa gilid. Doon harap sa ano, may speaker na yan. Si papa mo, papa ko parang ganun lang kalaki mo. Payat yung papa ko, eh. Parang ganyan na si papa. Yung nanay mo malaki. Oh, malaki yun. 5'9" yata, 5'8". Mataas na siya. Oh. Kapatid ko nga, 6'1". Pangalawa. Laking tao yun. Pag nagsalita, pag nagalit, ano? Dapa. Ah. Hawak. Hawak kami. Madaling lang, no? Dito tayo. Pangalawa. Dubling tama na ito, ang baba. Ganun, ay, salamat. Di ba? Kaya. Ano yan? Bilis ya, salamat. Kita daw si George yun, no? Si George. Dulat daw siya eh. Naglalaro daw ng tennis eh. Sino sabi? Si Lloyd. George? Sabi? Bulat nga ako dito eh. Nandun daw? Saan ba? Saan ba? Saan ba? Lecturean na?
Hindi ko masyado makakilala yung mukha. Layo ng kuha. Si George talaga yan. Sabi niya. George Strigan. Hindi yung... Senior. Patay na si senior eh. Kung ano yun, mga Bulstar yun, no? Yung sikat ng araw eh, no? Pag gising ko ng maaga siya, lumalagot itong mga to. Oo, anong nangyari? Ewan ko. Tapos, ayaw mo maglagotok. Hindi, yung parang masakit. Parang... Ano siya, naglalak. Oh. Lumalagotok ba, sir? Okay daw. Okay na lumagotok. Okay lang. Pag... Parang gilong-gilo siya nun eh. Hindi ka makalakad. Okay, yung croc, wag yung prot. Okay naman ah. Okay naman. Okay naman ah. Pero pag, yun nga, pagka tulog ako, kung ano tulog, naiba yung ano ko. Okay naman yung buto ah. Wala namang dislocate ah. Wala naman nga. Oo. Pag minsan parang ano siya. Walang dislocate, walang fracture. Oo, wala. May iniinda pa yan, ha? Oh. Tingnan mo, serbahan mo bukas yan. Bilis tumakbo, may iniinda Sa ginawa ko siya tupi, tinupi ko. Wala ganun. Ah. Lahat yun. Mga muscle mo. Sakit pa pala eh. May sakit pa pala yun. Anong sakit? Kuya, ang delikado yan. Kung bang tuwing gigising ko umaga siya, tigas yung titi ko. Yun nga ang problema. Normal. Oo, normal yan. Anong gamot yan, sir? Kubuhusan mo yung kasin. Nainit. Oo. Nung inilot mo to, sir, doon nawala. Hindi ako makabuhat ng mabigat noon eh. Oh, ngayon okay na. Okay. Medyo ano na yun. Maintenance na lang. Oo. Kumbaga, yung bolt na. Dati hindi ako makabuhat ng mabigat. Mabigat, no? Ngayon, nung mahilot ko, Nakabuhat na ako. oh, mga ilang kilo mo binubuhat mo. Huwag ka mabisado, mabigat kasi yung timbang mo. 40 yata yun, no, Jeff? Yung feeder. Oo, wala. Hindi ko ano pa. Pero parang ganun. Estimation. Ganun. Hindi na siya pwedeng hindi Sa puwersa yun. mahigit ganun. Hindi nagdalayo yun. 30 to 40. Sana hindi lalampas ng 40 yun. Oo, hindi. Hindi na kaya pa. Sipin mo na lang isang Sanay mo ganun eh. bigas. Di, minsan kasi di mo may iwasan magbuhat ka eh. Mabigat. Trabaho ba? May iwasan. Wala, sa trabaho namin, mabigat talaga. Oo. Yun ang araw-araw na- Sa ito, pag yung Chine-check eh. hindi kayo kasya pag dalawa eh. Ganun. Ano pa, mahirapan pa sa loob. Eh, siyempre, pag nagbuhat ka, ikaw lang mag-isa. Siya lang mag-isa, di dapat tulungan mo. Hindi kasya sa Isa lang. butas eh. Hindi kasya. Isa lang? Ganito lang yung butas eh. Ang isang tao lang yung ano eh. Ganyan. Yung laki ng area. Kaya bubuhatin mo mag-isa eh. Tapos ililipat mo. Kaya pala nagpakondisyon ka ngayon. Bubuhat ka na naman. Oo. Araw-araw. Mabagal tumakbo yan, sir eh. To? Oh. May sakit pa pala yun. Mabagal ka tumakbo? Medyo sir. Kami yung usa. Yung usa ba? Usa. Okay. Ganon kabagal. Oo. Hindi, mabilis yung usa eh. Di ba? Matatakbo yan. Kasi yung magulang mo, nangangaso sa amin eh. Oo. Yung mga usa. Tinuuli nila. Ang dami yung babayro mo doon sa amin. Wala namang bungkuhan ko. May nakalaro kami foreigner eh. 6'3". Bilis tumakbo niyan. Basketball. Oo. Oo. Talagang inaabol niya ako. Sinusupalpan niya ako eh. Hindi niya natatawa na lang siya. Eh siyempre, hindi mo alam. Sabi mo, runner ako nung kaaraw. Di ba? Di mo ba alam? Oo. Kalaban ko si Usain Bolt dati. Sabi, hindi mo sinabi. Nung araw runner ka. Galit, disappoint. Hindi mo sinabi yan. Foreigner. Kalaro namin ng Pareho, kayo pa rin yan. Di ba? Foreigner din tayo eh. Native. Pareho, matay foreigner. Pero kung daw ano nun, nationality niya.
American yun. Meron. American, sinabihan mo sa ano, what's the matter, yellow corn? Walang katsan-tsan eh, no? Kumpak mo dyan. Saan? Kala namin, payat yun. Oo. Nung nag-basketball jersey na Oh, ano nangyari niyan? Submit report. Kasi internet yan. Nag-apply ata sa tawakal na to. pupusan na. Hawak. Hawak ko. Ikaw namang hawak. Diba? Paano ba to? Hilahin mo itlog. Hawak kong sa itlog. Ito lang, ganyan. Bakit? Loko-loko din yan. Hawak ang itlog mo, no? From above. Saan to, no? Nahilan ang spine. Tumangkad na yan. Hindi, masarap yung paghinga mo niya. Pag nahilan ang spine mo. Yung matabas eh, saan na ininom mo, hindi ka hirap. Kasi isa. Lakasan ko yun eh. Tumunog eh. Tungtuwa yung si Taba eh. Na-interview mo ba nung ano eh? Interview. Na-video eh. Magaling din magsalita. Ano? Announcer pala yata yun eh. No? No? Taba eh. MC yan, MC. Sabi ni Charlie, may YouTube ka yan. Di ba, Lina? Masarap din eh. Totoo naman eh. Di ba? Totoo naman masarap eh. Announcer na pagkama-announcer. Bakit? Nakikita mo yung video doon? Napanood ko yung video. Dito yan eh, dito na po. Tayo ka po ka, sir. Nakikita. Oo. Sabi mo. Sure. Sa lahat daw ng hilot sa kanya. Mula sa amin hanggang Maynila. Oh. Hindi ko naman sinabihan niyo. Sila nagsalita doon eh. Di nakita ng asawa. Grabe ito no. Ayaw mo pala sa hilot mo ah. Nakita ng asawa niya. Biro lang. Pero sigurado nakapanood na kasama. Siyempre. Pinapanood niya. Praise kami. Niya like mo niya. Oh, masipag mag-like yan. Yun. May comment din yun kay Duterte. Oo. Mahilig yung magkomento nga. Yun. Ubos na. Pare Gabriel! Kamusta ka? Ang gandang lalaki. Alam mo, magkawig tayo kaya nakilala kita kagad eh. O talagang pare, dito ka pala nakadistro. Dati, usong-usong gold cup mo. Alam mo naman ako pare, saan ka ngayon? Bangko talaga eh. Bangko, Pare, oo. pare, sa Kawawa ka no. sementeryo eh. Grabe na. Binabantayan ko pa rin yung mga patay ron. Hirap na. Pare, ito ka pa rin? Oo. Sikyo ka pa rin sa laloma? Doon pa rin. Oh, bira naman. Mga hold up, mga pulis. Sadya mo Isa- naman. Ito lang. Mga tanggal servisyo. Titiposito ako ng Awon. pera sa bangko. Nakaipon ako itong buwan na to eh. Sabihin ng holdapper, magpulis ka pre. Magpulis mo, mag-awol ka na. Mamulak tayo, at least na-training ka. Ano mo? Di ba? Galing din sa service na. Service na. Ay, Thank you. Iba ka na ngayon, pare. 75 pesos. Morning. Ay, shit yun. Pare,